Mm. Parang nakain ka rin ng press. Pag maraming chili ganito. Mm. Mm. Hello and welcome back guys. So ang menu natin ngayon guys, meron tayong latok at meron tayong dito maraming green chili, naka-blend green chili, tapos marami tayong dito mga lime, tapos meron tayong agal-agal guys, seaweed. Tingnan nyo guys. So dalawang klase yung seaweed natin ngayon. So ginawa ko siya parang salad. Yummy. Lagyan natin ito ng lime. Excited ako dito guys. Sobrang sarap. Kailangan maraming chili. Nag-aapoy na naman yung kamay ko sa chili. Oh my god, that's so yummy. So nagsangag tayo ng kamuting kahoy guys. Ito yung gusto ko guys. Sobrang ito. Parang nakain ka rin ng press. Pag maraming chili ganito.
Kalimutan ko uminom. Ayun. Crackers, guys. Sarap to dito. So, itong seaweed, guys, itong agal-agal, dry siya, binili ko sa Shopee. Tapos, hindi ko alam kung paano siyang lutuin. Paano? Kasi matigas na, diba? Sobrang dry. Masarap pa rin magkamay. Itong agal-agal, guys, hindi siya press. Yung galing sa dagat, yung parang nabili sa palengke. Dry na to eh. Tapos, ang ginawa ko, binabad ko sa tubig ng almost 24 hours. Saka lumambot. Ganun pala. Kasi yung isa niluto namin, naging natunaw.
Kahit green, sobrang anghang. Grabe ang sarap. Grabe. Ang sarap ng lato. Uy. Tama na. Hindi na kaya pilitin. Masarap kasi ito guys sa sausawan na ganito, chili at saka lemon. Para kasi ano siya, para siyang chicharon dyan sa atin. Pero Indonesian crackers to. Hindi na kaya ng tiyan ko. So good. So that it's for today guys. Thank you for watching. See you in the next video. Bye.